Hello everyone, here we are again. Ayan. Dito po gagawa tayo ng isang remedy para po magandang panglunas sa sakit ngayon na kumakalat na hindi natin nakikita. So ito po ngayon ang mga ingredients. Ang ating ginger, ayan, lemon, tsaka garlic. At saka guys, wala akong honey. So, ang gagawin ko is dates, optional. Isang optional po. Alam naman nating maganda ang dates. So, yan. Nag-grated ko na po yung ginger. So, ngayon guys, ito na po yung lemon, ginger, garlic, at saka yung dates. Boneless na po na siya. At tinanggalan ko na po siya ng mga buto. Ayan po guys, kasi maganda talaga ang benefits din ng dates. So, isang optional lang po siya. So, ito po lahat. Ayan, ready ko na. So, start na natin siyang lutuin. Within 1 hour guys, hintayin natin na parang yung texture niya is parang napipest na po siya. So, yun, hintayin lang natin siyang maluto mamaya. Haluin lang natin siya lahat. At saka guys, isang tips, kung ayaw ninyong kulay green, yung kalalabasan, huwag ninyong i-smash ang garlic. Kasi alam naman ninyo alam natin kapag in-smash yung garlic is magkukulay green siya. So mas maganda buo, tapos i-blender na lang po pagkatapos para po maganda yung texture niya at yung pagka-pest niya. Ayan po, ito na po yung dates. Optional siya kasi nga mas maganda talaga din ang dates bilang optional pag walang honey. So, ayan, kumukulo na siya. Nakita niyo parang greeny-greeny yung kulay niya. Kumukulo na siya. Haluin lang po natin. Yan, halo-halo lang. Halo-halo. So, ayan na guys, after almost, maybe at this time is 45 minutes. Ito na yung kalalabasan niya. So, parang nagpipest. Ayun na po siya, parang medyo malapot. Later, ilalagay na po natin yung dates na na-smash na natin. Natanggalan na natin siya ng buto. Kung sino po yung hindi pa nakakaalam ng benefits ng dates, ayun, titingnan na lang po ninyo. I-search niyo po yun guys kung anong magandang benefits ng dates bilang optional. At saka alam naman po natin ngayon na ang honey is hindi na po talaga pure. Mahirap makahanap ng honey. So yan, halo-halo. At ilalagay na po natin ang ating dates na ayan na, naging na siya, natanggalan na natin ang buto. At remember guys, pag kumulo na siya, make the fire very low para dahan-dahan po siyang maluto. Tsaka masarap ang pagkaluto niya. So ito na, ayan na siya. Nagawa na siya. Tingnan nyo guys. Tingnan niyo ang texture. So, pag lumamig na siya, ilagay na natin siya dito sa bote. At saka, every morning guys, before kayo kumain, ayan, magtitake lang po kayo ng 1 spoon. Alam nyo, hinanap ko ito sa sa doon kung saan ko nakikita ito dati. Hindi ko na siya masisearch. Tinanggal na kasi daw mas, daw talaga, maganda ang nito, resulta. At saka talagang yung throat, ng mga problema sa throat, lalo na ngayon. So guys, prevention better than cure. So let's do our part guys para matulungan natin ang ating sarili. Huwag na po nating iasa. Huwag nating iasa sa mga doktor. Gagawa po tayo sa ating sarili. Ayan guys, ayan na. 2 bote lang ang ating nagawa. Kasi nga konti lang ang nabili na ginger.
Thank you!